Hello mga biik! Nandito na naman ang inyong Babsi for today's video. Sisimulan natin ang napakagandang serye at tatawagin natin itong Petsa de Peligro serye kung saan itatampok natin ang mga lutuin na swak sa budget kahit namimiligro na ang ating mga wallet. Huwag kayong maglala dahil kahit medyo bitin ang budget natin, hindi natin isasantabi ang ating mga panlasa. Kaya tara na, simulan na natin ang pagluluto ng talong sisig. You are watching Aling Majubis and Company. Hit it, intro. Alright, so ito na ang ating ingredients. Sibuyas, marami. Chopped yan. Ganon din sa bawang chop. Panggisa. At ganon din naman ang ating bell pepper. Next, meron tayong itlog. Di kompleto ang ating sisig pag walang itlog. Tapos, akala nyo star margarine, no? Hindi, broth cubes kaya yan. Ang freshly ground peppers. And then, yun, asin. Asin na malapit nang maghingalo din. Tapos, ang ating real mayonnaise, kahit anong brand, tinakpan ko dahil hindi naman po sponsored. Beke naman. Ito naman ang ating mantika. At syempre, ang ating hiniwa-hiwang talong. Small cubes. Syempre, pang sisig. Pwede na tayo magluto. Tara! Okay, ang malaking kawali. So, ang gagamitin ko pala dito, itong mantika na gamit na. Mas masarap pinagpritohan ng baboy o kaya ng isda. Yun. Yan. Ang bawang. Pag golden brown na, lagyan na rin natin ng sibuyas. At pag medyo transparent na, lagay na rin natin ang bell pepper. Lalagyan ko na rin ito ng ating beef broth cubes. Beef yung ginagamit ko kadalasan kasi mas malasa yon. Tapos, ilalagay na natin yung ating mga talong. Sisigurado ko na walang tubig galing doon sa pinagbabaran. Yan. May ka natira pa. Okay. So, kailangan nating haluhuliin to ng madalas para magpantay-pantay yung luto dahil nga medyo marami siya. Babanggitin ko ulit, lahat ng mga niluluto ko dito at lulutuin ko pa sa channel na ito ay good for 10 people. At least 10 to 12 people. Kaya, kita nyo marami yan. Kailangan mahalo ng mabuting. Pag halfway done na, lagyan na natin ng mga pampalasa. Asin muna. Tapos ang ating ground pepper. Tapos naman ang ating ground pepper ay haluin na uli natin mabuti. Dahil experimental to, maliban dyan sa itlog na ihahalo natin, bandang huli na realize ko at na isip ko na maglagay ng mga extra na pampalasa. Isa-isahin natin yan. Ayan, tapos na yung tatlong itlog. Hahaluin mo kaagad para hindi mamuo yung mga itlog. At humalo siya sa mga talong. Katulad ng normal na sisig din.
eto na nga, nag-decide na ako lagyan ng oyster sauce. Medyo pampatamis ng very very light lang. Tapos niyan, sunod ay konting liquid seasoning. Tsaka 2 tablespoon ng real mayonnaise natin. Medyo naghihingalo na rin yung mayonnaise, kaya konti na hinailagay namin. Yun. Pero kung gusto nyo mas marami, okay lang din. Pagdagay nyo yan. At bago matapos ako magluto, naisip ko lagyan ng konting toyo din. Yan, makikita nyo dyan, nadadagdagan natin ng soy sauce. Mga 3 to 4 teaspoons. Yan. Konting halo-halo na lang to at tikim-tikim kung luto na. Yes! Pwede na kumain. Ayan na po ang ating finished product. Sana ayan. Nag-focus din sa wakas. Alam niyo mga biik, nagulat ako sa naging lasa ng lutong ito. Ang sarap niya, promise. Kaya naman ini-encourage ko kayo na i-try nyo rin. Muli, ako si Babsi. Salamat sa panonood mga biik. Paalam!